Hello mga kabikulala. So yan, yo. So yan, kasama ko pa rin po si Tin at yan po ay bagong ligo ako. Fresh na fresh ang inyong bikulala, charot! So yan, ako'y magsosombrero kasi mainit po. Ayan po, mainit po. Mainit po ang panahon. Kung dyan po sa inyo ay maulan, so yan, mag-ingat po tayo sa posibleng baha, landslide, or ano pa man. So dito po kasi sa amin ang status po ng ano ngayon ay mainit po. So yan po, mainit po dito sa amin. So pero malakas po yung hangin. Lalo na po pag umaga, napakalamig ng hangin. Tapos pag ganito na po, pag di pa po kayo naliligo, so grabe talaga yung init na mararamdaman nyo. So yan po, ngayon po ay pupunta kami ni Tin sa labas. Bibili kami ng kailangan sa pagluluto ng lugaw. So yan, may dala po kasi siyang dyan, malagkit na bigas. So, ang naisip namin gawin is gawin pong lugaw. So, yan, merienda today. So, yan po si Tin. So, yan, meron ako ditong bariya. Bariya. Pambili ng, mga kailangan. Like, luya, ganun. Luya, bawang sibuyas. Ano pa ba? Nor cubes. So, dyan po mga kabikulan at papunta na po kami ni Tin sa labas. So, ayan po siya. Hi guys. So, yan. Sa susunod, ako naman ang pupunta sa kanila. Pero surprise. Huwag natin paalamin. Tapos surprise pala. Tapos walang katao-tao sa bahay nila, no? Sayang ng effort. So, yan. Mainit po. So, pinagpayong ko si Tin. Kasi, nakakahiya naman. Baka umitim. Tapos ako, ito, na lang ako, sombrero. So, bagay naman daw sa akin. May nagsabing, bagay daw sa akin. Charot. So, yan. May nagsabi kasing, kahit ano daw suotin ko, bumabagay daw sa akin. So, ang suot ko po ngayon ay nude. Ano ba to? Khaki or nude. Basta, mamili kayo kung anong color yon. Tapos, naka-pants akong wide leg. Basta yun na yun. Naka-ano ako ngayon. Ang color coding, charot. Ang color ko ngayon is nude. So, skin tone. Yun. Yun ang color ko ngayon. Pero naiiba lang yung yung sombrero kasi black. Tapos pati kasi yung slipper ko nude. I mean, nude ba? Khaki. I mean, basta skin tone na lang. Tapos madali. So, nandito na po kami sa tindahan. We're here still. Hello po, manay mami. Hello. Hello. May papitaw na. Laia. Laia. Apo. Nor cubes po na chicken. May papitaw na. Babae. How beautiful you are. How beautiful. Mas na laia. Magkano po? So, doon po anak ko siya. Doon ang bagalong muna yan. Iyan. Date lang, B. Date lang. Ano yun sa Date ka na? Apo. Tapos, Tapos, Ikaw. Apo. Tapos, nor cube na chicken. May mga chicken yung legit. Pwede na ang pork. Pork and beef. Ano ba? chicken. Chicken talaga. Tapos, po, bawang sibuyas. Magayon No, na bawang. Bawang. Bawang na. Bawang lang. Yung ano ko, sabi ko yun. Magayon siya mag-model ka. Di. Model daw ba ito? Model daw, B. Mag-model. Walang kang kanya. Oo. Magayon siya mag-share. Ayaw, Opo. Maging sarap po. Maging sarap-sarap. Mag-intra ka sa mga mall. Oo. Sure na may makuha sa imo. Ayaw nga, di sarap baga sa nagmeeting mo mga dal ng mga Si May nga ni. Oo, magayon talaga. Si May. Alam, Tapos, may registration fee ba? Ano ba? Kayo mo yun? Kayo ni Kuya.
Koya. Koya nali ako, model daw. Model daw si Kat. Oo, magayon talaga ang ano niya. So yun po mga kabikulan, at ito na po ang ating nabiling luya, bawang, magic sarap, tsaka Knorr cube. So yan, si Tin ang, so yun. Nag-aamak si Tin. Siya na daw mag-amak. So yan, anunin muna natin to. Okay, ano pa? Sige lang pa, bagahan mo lang, be. So yan, madali yun si Tin makaamak. Parang sanay na sanay, pero di gasolya. Sumaka, dati akong taga-kahoy. Sa bagay. Pag-alik ka talaga sa ano, basic na lang. Pag galing ka sa mga ganyang experience, tapos pag napunta ka sa ano, tapos feeling na May guson! si Bunso lang yan. Tapos Sa muya man. feeling ng nakakakita sa'yo, parang ang ano mo, tapos parang inisip nila di mo kaya. Ganon. Kaya mas maganda pag marami kang Ay, hugasan ba experience. na bibi yung ano? Ay, yung bigas bibi ko. Hain. Yan doon, bibi ko sa ano mo. Ang tagal kong balat ng luya. Pag si Papa, ang bilis lang. Ako na. Tapos na, be. Okay na yan. Ikakaskas man lang kaya yan. Ganon. Ay, Ruby. Araw ako kaan. Ay, di pa pala tapos, oh. Meron pa. Wait. Sige na. May paano, Bikila? Ay, ano pala. Tutuloy. Oh. So yun na, medyo malinis na, pero madumi pa rin yan. Tsaka syempre yung ating bawang. Parang ano yun, madami na. Kasi na. Ay, mahugas. Ito to, bibig ko. Ayan yung water. Ayan, para masanay ka na dito. Para masanay na dito. Ano, papaampo na ako. Tapos ikaw na dito yung taga-hugas, taga-luto. Tapos dun ka din sa bahay. Palitan. Swap. Saan may niwala, oy? Diyan na bisa ano. Hindi? Mm-mm. Are you sure? Yeah. Gumagalaw yung account eh. Kulang na lang pala gisayin mo tubig. Sa Oo. lababo. Tubig na. Saka shilin. Pero okay lang naman. Kaya pa naman. Tsaka yung tubig, natural na yan dito. Ganyan talaga. Walang Dapat- ano. Dinikdik mo. Sige. Dikdikin mo. Tapos saka mo siya, ano, hatikan. Eh, yotig ano ko ini? So, tigrunok baga? Dinik-dik nga. Diyos ko naman. Di makabi ko yan, mali yung ginawa ni Tin. Bakit ba? Pero sa bagay, ano kasi hinugasan niya? Anong gagawin mo? Papakala ka gawin mo ninitangi. Hindi! Mapulot yan. Ay, mapulot. Oo, mapulot yan. Ayo. Ano kasi, mga kabi ko lang, naganti kasi yan. Ano? Ito kasi, pag nagluto ko dati ng lugaw, hindi siya malagkit. So, bigas lang siya. Tapos, ang ginagawa ko, ginigisa ko muna. Same with us. Okay, basta ginigisa ko Kailangan muna. mo na kasi akla. Ano? Ano, palambutin yung bigas kasi malagkit. Pero baka same lang. Kasi Same ano, lang. Pagtapos natin tong palambutin, maggigisa ka na. Gets? hindi, I mean, Mas masiram hali ang sa iya ta maamot itong bawang. si Sai ako? Siya? Sir, mga kabi ko lang kasi pag nagluto ako ganito. Hindi, mas masiram di pag may ano. Ano? So, palaman, margarine. Bili tayo margarine. Ano kasi talaga, ginigisa ko, di ba? Lagyan ko ng lana.
oil, mantika. Katapalan ko, di ko tigtakluban. Tapos, pag uminit na yung mantika, lalagay ko na yung luya. Sunod sa luya, bawang. Sunod, dun ko na ilalagay yung bigas. Pero mas maamot ito, ano? Tsaka tita, naluluto kay Mariso, bagas. Yung gibo ko yung, Same lang. Kasi ano, parang maproseso kasi yan. Tapos mapulot yan, yan, gigisa ko na, di ba nilagay ko na yung, yung bigas. Tapos halo-haluin. Tapos lalagyan ng tubig. Tapos, yun na, palalambutin na, Pero mas maamot pakukuluan. ito yung nahuli. Mabango yung Ano? yung bawang at saka sibuyas. Ano lang tita, bawang lang. Bawang lang. Oo, mas mabango ito. Pag Oo, may kasi sibuyas. sa bagay, may iba-iba Tsaka naman ano talagang technique ng Pihin mo pagluluto. ba kasi na may ganyan yung Ilalagay na dyan. May tubig pa nga yun. No, igigisa ito. Oo, sige to. Be, so yun, magpapabili tayo mga kabikulan ng margarine. So, ngayon ko lang, Si Bibi, oh. ngayon ko lang na-encounter yung, suga, parang yung gagawin na yung mantika, yung margarine. Oh, ganun. Ay, siya inang, ninang, sipag. Ito, tingnan nyo ha. Tadaan! Yo, yo, yo! Mamaya na yan, bibi ko. Ako na lang kayan. Ako na lang yan mamaya. Dito ka, bili kang margarine. Mamaya, tama, Bibi. Wawa man. Bili, star margarine, bibi ko kay mama. Pero kulang yan. Hagad ka kay mama ng So, plain lang, classic. Barya. So, yan, bumili si Bunso ng margarine. So, yan. So, dito tayo sa way ni Tin ng pagluluto. Gusto ko makita kung paano siya magluto eh. Gusto mo ba tikman kung paano kasarap? Wah! Naman! Sabi ba, gusto mo mamaya akit tayo ng Oo, akit tayo. Mamaya palakit kami. Talong maker! Charot. Talong Bibi. Ay, talong! Ito, talong ni Joshua. Mas naman ni pag-tiktorta. Talong. Torta. So, may bunay? Oo. Di pa ako nakagibo. Di pa ako nakakagawa ng talong Mas, na ko may yun. na may egg. So, gawin natin pagkaya pa ng oras. So, yan. Si Tinang magluluto kasi, siya yung nakakaalam. Sa kanyang way yung gagawin. So, siya magluluto. Kala ko pa naman ako magluluto eh. Sure pa ako yung bisita. Ako yung bisita. Yung bisita pa magluluto. Kasi, sa bisitang yung masusunod, kung anong luto yung Wow! Required pala yun. So, pag ako naman pumunta sa inyo, Ikaw yung ako magluluto. magluluto. Parang ganun yung challenge. Hala! Sandok, Bi. Sandok po. Apa. Yung sa lakas yan. Hala, gari mauran. Dayman. Ganito lang ba takdig di paghapon? Alam mo, masirap talaga yun. Gari lang siya, chiko. So yun mga kabikulana, nakita ni Tin yung yung bunga ng anahaw dito. So sabi niya masarap daw yun. So siguro natikman niya. Natikman mo na? Yes. O natikman niya na. So para daw chiko. So totoo naman talaga. So dahil gusto niya kumain, so mamaya aakyat siya ng puno ng anahaw. Yes, ikaw yun. So sabi ni Tin para daw uulan. So ganito talaga dito paghapon. Parang malimlim kasi nga madaming puno. Yan o. So nga pala dito sa kabila, meron ng sarado. So hindi na kami dito makakadaan. Ayun o. Meron na siyang kudal. Ano ba sa Tagalog yung kudal? Basta.
bakod. Oh, bakod. May bakod na. Grabe talaga yung pawis ko. Hindi na nawawala ng tubig yung mukha ko. Alam? Ano yung tubig? Nag-ano siya, masyadong parang ano. Pakita ng konti. Hi po mga kabikulana. So yan po, ito po ang ating, wait lang, ayusin ko lang tong isang to. So ito po ang ating luya. So yan, ano yun, maliliit. Gawin pa natin maliliit. Ah, putol dito sa kabila. Pero ganyan. Wow. Mas maganda talaga sa camera ko. Maganda pareho. Siyempre. Kasi Pero maganda mas wala talagang tatalo sa natural. Walang Siyempre. tatalo sa natural, di ba? So, here na. Okay na to. Tingin. Pino pa, please. Go! Ba't kasi inubos mo ay? Hindi ko inubos, ah. Pinipino ko lang mga kabikulana. So, stop na yan, ah. Love you. Bye-bye. Full storage na logo. Dahil masisave. Ayo. How? So, yung mga kabikulana, nagtry ako dun sa camera ni Tin. Grabe, ang ganda ko dun. Charot. Hindi, nakapaganda lang kasi yung filter. Mas prefer ko pa rin talaga yung natural lang. Hindi ako sanay sa umaasa lang sa filter. Wow! Hindi, be. I mean, kasi hindi talaga ako mahilig sa filter. Kasi maganda ka. Tapos nga, meron akong apps na na Snapchat. Dinilit ko kasi padagdag pa yun ng storage. Kaya, camera lang talaga ako. Siyempre mga kabikulana, pinipino. So, yoko. Itaas mo kaya. Hay, sana yung ano mo. Eto na. Dito. Kasi di nyo na makita yung luya. Okay. Ay naku, wet na naman ang aking face. Alisin naman natin yan. Skin tone tayo ngayon. Ang kulay ng ating damit. Skin tone. Siya po mga kabikulana, ang si Tin ay, yun nga po ay kumukulo na yung, mas maliwanag yung cam ko eh. Sa'yo na. So, kumukulo na po yung Hindi pa Yung- din malambot, di. Oo, hindi pa din malambot kasi nga yan eh. Pawisan. Tamlay. Electric fan, charot. Kailangan nang lagyan ng aircon, charot. Shout out sa mag-sponsor. Sina-shout out na. Shout out sa All. mag-sponsor po ng aircon. Wala. Aircon! Tsaka ng shilin daw po. Ay, wala akong sinasabi. Hindi ko naman need. Talaga. Tsaka kaya ko naman. Pag, diba? So, help nyo na lang po ako na... Yun nga! Tapos magpapahelp. Ano ba yun? Kaya ko, I mean, ako na lang bahala. Basta, tulungan nyo na lang po ako sa aking pag-vlog. Yes. So, Tama yun. Yun na lang po matutulong nyo sa akin. Huwag niyong i-skip yung ads. Yeah. And, syempre, dagdag din yung rates, yung comment, and syempre yung likes. Yan. Tama-tama Hindi yun. natin yan, no? Hindi natin masyadong anuhin. Kailangan na din naman atang i-share. Diba? Share nyo guys. Tama yan. So, yan. Kung meron pa po kayong Be mga water ulit, please. Oh,
So yan, water daw po ulit. Pinis. Naku yung kaya so. Nagtutulas. Okay na yun. So yan, naiinitan si Tin. So, pagpasensyahan mo na kasi ganito talaga yung may payan natin to si Tin. Ay, sorry. Na ano yung ano. Aray. Ano? Oh, ni. Okay na kayo. So yan, papayan natin to si Tin. Oh. Mas madali talaga yung way ko. Mas ano to eh. Baby kasi, ano yun, natural na bigas yun, ito malagkit. So, kailangan mo siyang palambutin muna before igisa. Actually, pwede nyo to ibenta if ever na ano, nasarapan kayo. Ibenta daw Like, mga kabikulado. Umagahan, bento nyo ng 10. Tapos yun lang yung recipe. Sabi ko sa'yo, dagdagan mo lang ng margarine para Ano? masarap. So, pag natikman ko yan. Pag natikman ko Uy, di mo na talaga. tayong egg. Merong egg. Doon. Wow! May sponsor ng manok. Be, kala mo lang. Meron kaming manok. Madami kayong manok. Meron kaming manok. Asan? Meron pa kaming Uy, mas pato. mas masarap pag sa pato. So, kasi malaki. walang egg yung pato namin. Malaki kapag pato. Kaso nga lang, walang egg yung pato namin. Gusto mo ng rabbit? Eh, yabe, totoo mo sa ko. Bakal ko. Bebenta ba? So, yan mga kabikula na. Kung Benta. sino daw po may gustong bumili ng rabbit. Ano Meron yun po sa eh? kanila. Lion head yun? Ha? Lion head yung breed niya. Lion head daw po yung breed ng rabbit nila. So, kung gusto nyo pong bumili, Lion head tsaka yung ano ata, yung basta yung mabalbo na parang teddy bear. mabalbon daw siya mga kabikulana. Pero maganda daw yun. Pero nakita ko na yun eh. Nung pag-surprise namin sa kanya, pagpunta namin nila Kuya Noli. Maganda nga. Kung gusto nyo bumili, kasi itatapon ko na lang pag makarating sa inyo, ganun. Makarating yun sa inyo, sigurado. Walang paliya. So, ayan, anin ko muna to. Bakit ba kasi? Tikman mo kung malambot na. Malambot na? Di pa? Malalambot. So, ganyan na yan. Tapos, saka ilalagay yung... Paano mag-isa? Igisa mo muna siya sa... Wallet. Ay, hindi. Ano natin to? Ano tawag doon? Palis? Oo. Isalin. Ay, mga kabikulan. Ha? Konti pa. Malaan mo siya. Mamaya mo na. Huwag na natin Ah, lagyan. baby. Tama na yan. Ano pa? Ano sabi mo? Hindi pa. Sabi ko konti pa. Na? Minute. Minutes. So, yan, mga kabikulan na any tips po, problema kasi ako kung anong gagawin ko sa buhok ko. Actually, maganda po yung buhok ko at love na love ko po siya. So, yun nga lang po kasi, pag hindi na siya basa, pag na siya, tuyo na, buhaghag na siya, tapos, para na siyang ano pa tawag? Alambre. Basta yung, basta pangit na siya. Ganun no. Basta pumapangit siya pag, ngayon kasi basa-basa pa, kaya medyo nagtitipon-tipon pa sila. So, yan. Gusto ko yung pagka-curl niya. Gusto ko yung kung paano siya. Kaso, yun nga lang, hindi sa akin bagay yung short hair. Marami nagsabi, hindi bagay sa akin yung short hair. Kaya, hindi ko siya papuputulan. So, eto lang, dito lang sa dulo. Etong dulo na to, yung mga split ends kasi, tapos lalo na pag, kasi mga kabikulana, pag hindi ako nakakapag-conditioner, like,
wala akong mautusan niya, hindi na ako pakapunta sa labas, bibili ng conditioner kasi malayo yung tindahan. Nagsha-shampoo na lang ako, tapos pag magsusuklay na ako, alam niyo ba kung anong nangyayari sa suklay namin? Ganito, oh. Nabubungi yung suklay namin, mga kabikulana. Dahil lang sa buhok ko. Kasi pag, eto kanina lang to nabungi, ito talaga nung matagal-tagal na nabungi. Tapos eto, maganda sana nabungi pa. Pag hindi ako nakapag-conditioner, pag nagsusuklay ako, yung dulo niya, grabe, ang cute, ganyan no? Tapos, pinipilit ko talaga siya mga kabikulana, ginaganon ko kaya napuputol. Ganon no? Kaya yan, ngayon nakapag-conditioner ako, kaya medyo maano siya, smooth, charot. So, yun. Ayoko naman siya ipariband. Kasi nga, gusto ko yung pagka-curl niya. Gusto ko yung, basta gusto ko yung buhok ko. Love ko to. Love na love ko to. Papuputulan ko lang talaga siya ng kaunti sa dulo. Kasi, ang daming split ends. Tapos, frizzy. Tapos, basta pag hinawakan mo kasi siya, parang hindi siya smooth. Para siyang, para siyang, ano tawag dyan? Alam mo yung alambre? Basta guys, iba siya. Para siyang buhok ng manika, ganun. Pag hinawakan yung buhok ng manika na hindi nasusuklay. Gurobot. Aray! Gurobot. Etong dulo. Tsaka pag hindi siya maganda pag anuhin. Kasi masakit. Yun lang mga kapikulana. Shinare ko lang. Any tips lang naman, di ba? So, ito na nga pala si Tian. Nung oras ka, mas dating. 5. Sa ikaw. Hindi, malaki lang. Tapos yan po mga kabikula na yung parang natagal-tagalan talaga. Pero kasi yung ginamit namin, malagkit na bigas. Kaya pinapalambot. Matagal lumambot Diyos ko. Yung alin? Yan na. Try mo. Try ko. Makabi ka na to. Okay na siya. Lulutuin pa naman to, diba? Sige. Wait lang. Ay na. Matagal nga talaga pala lumambot yung malagkit na bigas. $3.26. Ang oras po natin ay 3:26. Pwede na ito tayo sa anin. 3:26. Oh. Kunin mo dun ba yung sarong kaserola? Ito. So, nakasabit. Paano tayo akit? Anong mga oras na? Kaya yan. Akyat tayo. Pag after kaan, makakaon. Okay, ito nakita makaon. Sabi. Oo. Parang ano na din. Kung ano yung lasa. Pag sila ba yun? Paano po? Pwede ako na mapalistin. Ay po, so yung mga kabi ko na isasala natin ito sa Dahan-dahan! Maulaan ka. Oh my God! Isa pa. Isa pang dapat. Yan lang. Ay! Aray ko, wait! Si Bicolana natalsikan. Sabi ko si Dale, dalawang Simutin mo, akala. Simutin ko yun, babe. Yan. Dapat akla pala. Diyan na lang tayo nag-isa. Alin? Ay, hindi yan pwede dyan. Hindi. Okay. So, yan ang mga kabi ko lang na natin. Ugasan pa natin to? Wag na. Ay, banlawan mo ng isang banlaw ng tubig para maalis yung
Kakanta ako. Bakit? Kasi uwi na si father? Kasi di ko trip yung pagluluto mutin. Yan na. Okay. So, ayan na. Mga Bi, kabitala ano na muna tayo to sa ano para magigisa. maano. Magigisa. So, ito muna. Lagay muna natin sa lalagyan yung mantika. Dami namang bago. Ayan. Masarap akong yan. lalagyan. Bagay okay na. Mas masarap pag maraming luya. Dahan-dahan. Wet na wet na wet na wet na wet na ang aking mukha. Okay na yan. Ah! Charot. Doon mo nilagay. Tapos lagay mo ng konti. Wait lang, parang may tubig pa. Ha? May tubig pa ba? Medyo, anuhan mo yung konti. Ah, pagkubig. Ah! Parang naiyak ako. Nakakaiyak. Andun natin sa person. Wala. Parang kinakabahan ako na parang naskikiri. Why? Naskikiri. Scary, bakit? Like, syempre. Grabe ko mo. Hindi. First time ba naman Feel dito? at home, di ba? Kasi mga sabi ko lang na magigisa pa tayo. Magigisa tayo. So, lagyan natin ng mantika. Ano? May tatira kasi. Kulang balbalan. So, yan po mga kabikola na lalagay na ni Tin yung luya. Sargalis. Sige lang. Luya at sunod na ang bawang. Halo-haloin. Tapos, ano, next, I mean, anong, Next is yung pinakula nating... Ay, B! Yung margarine! ay, yung margarine! Oh my God! Mga kabikula na yung margarine. So, yan. Dapat yan na lang yung ginawang oil. Ang daming Bawasan nilagay natin ko. ng oil. Wait lang. Alisin muna natin yung ano. Hindi, konti lang naman pala to. Konti lang. Madami yung ano natin. Ano to? May Sweet. tea. Pwede ba to? Okay lang. Try natin. Oo. So, yan guys. Try namin yung sweet kasi walang plain. Oo, walang plain. For the first time, kung anong kakalabasan, Sweet blend. Ng hindi margarine. namin alam. Ubusin na natin itong isang. Sige, sige. Bi, ang bango, Bi. Mahal mo to? Yeah. So, feeling ko kailangan natin lagyan ng kahoy. So, lagyan natin siya ng kahoy. Napatay! Oo. Lord. Ano kaya lasa? Kasi sweet yun eh. Baka sweet din. Kasi hindi naman pwedeng sweet yon tapos ano, sour o kaya spicy. Tingnan na lang natin. Init. Kasi yung ano. Grabe naman. Mag-apoy ka na.
Ayan nga guys, at pinapaluhan na po si Bicolana. Hindi ako lumuluha, ikaw ata. Ay, ala, si Tin! Huwag ka umiyak, Tin! Sorry na, Tin! Tin, huwag ka iiyak. Ayan na. Ako na. Tin, huwag ka iiyak, bebe ko. Okay na. Okay na. Meron ng ano. So, ayan. Ito na po yung... mas okay kapag ano, Pag, medyo mag-brown-brown tong ano. oo, pa-brown-brownin mo muna. Kasi kulang yung apoy. So, yun po mga kabikulan at umiyak na si Tin. Grabe naman. Tin, huwag ka umiyak ha. Tapos kakainin natin Tin, pagtapos. Yung pagtapos kakainin lang naman. Dagdagan natin. Walang ano. Ah, sige. Ubusin mo na yan, me. Star Margaret. Oo. Aray! Baka ma-over naman. Hindi man yan. Madami yan. Okay na brown na siya. Pwede na natin ilagay. Okay, ilagay na. Ano pa? Ay, okay. Ilagay na daw mga kabikulan na yung ano. Yung pinakula ang malagkit. Ah, pinalambot palang malagkit. Bilisan mo, Bi. Kasi magsasaing ka pa dito. Natututungan yan. Sige. Oh! Sabi ko sa'yo. Go lang, baby man yan. Di man naman. Dahan-dahan lang. Para ka nang nagmamadali. Oh, sila magpunta. Diyos ko, Lord! Kathleen! Bango ba? Ubusin na natin ito. Ubusin na, be. So, yung mga kabikulan na ang bango. Ako kapag nagluto. Pero sa bahay hindi ako nagluluto. Dito nagluto. Sa bahay nila, hindi daw siya nagluluto. Oh my God! So, ganyan po yung challenge dito sa bago namin kusina. What? Masyado naman kasing ano. So, ayan, nalagyan na po natin ng magic sarap and chicken or cubes. Dahan-dahan lang din kasi tumatalsik. Oo nga. Ay! Tumatalsik yung ano niya. Paminta, be. Padurog. Ah, sorry. Paminta. Kalasan ko nilagay. Ito pala. Sorry na, guys. Wait lang, gusto natin itong paminta. Actually, di ba kapag nagbebenta ng lugaw, hindi masyadong malalaki yung bawang kasi mairita yung mga bumibili like. May mga customer kasing ayaw ng masyadong malalaking bawang. Kasi di ba nabibitin. Tin, binabalak mo na bang magnegosyo? Yes, actually yes. Alam mo, Tin, paborito ko yung lugaw. And syempre, binabalak sana namin na magsisig kaso wala pang budget. Ah, magsisisig kayo. Ganda. Kasi nagsisisig naman ako dati. Tapos balak sana namin if ever na magsisig. Tayo sana magbebenta. What if? Namiss ko magtrabaho. What if Kathleen, magpuhunan tayo? Pwede naman. Kaso, Pero sasabihin mo sa pagbablog. Konti lang! Konti lang, akla! date man lang yun. Mabibit mo. Okay. So, mga kabi ko na nilagay ko na yung paminta. Malapit na pong maluto. But, Yep, malapit na po siyang maluto at ang bango po niya. So, kung naamoy nyo lang po. konting po. Asin. Po, asin.
Nilasahan mo na. Basahan mo muna. Try it. Di dahan-dahan lang yung ano para ano, hindi mga talsik. Yun mga kabikulan, grabe yung ano, pag ang gumagano no, yung ano. Ano lasa? Ano lasa? Si Ramon, be. Tek mo. Scam! Be! True, Matry? si Ramon. Kay ano, kay ano. Be, mas si Ramon. Kulang ng asin. Kaya nga, asin pa lang yung ginalagay. Ayun na. Hindi pa. Ah, sige pa. Sige lang, kasi marami to. Siya naglagay lang ng asin. Nagkalat tayo sa kusina niya. Okay lang. Bagay water. Okay na, tama na yun. Yun, luto ng mga kabikulana. Hindi pa. Ah, hindi pa. A minutes. Gusto ko nang kumain eh. Gusto ko nang kumain. Huh. Bitikman nila, Bi. Tikman. Asan na yung itlog? Yun, yung itlog. Ba! Kasi Ano ba nasa mas dagat. preferred nindo? Huwag na Ano? Nilaga or yung ilalagay lang? Nalagol. Yung ilalagay na lang. Ramon. Ano? Tek mo. Si Ramon man ang kailangan kanila. Mas si Ramon. Salita? Ang sarap. Bikulan. Yan, mas si Ramon. Salitang Bicolano. Oh, diba yun si Tin magluto? Oh my God! Pwede ka na mag-asawa! Charot na! Ako hindi pa. No, no, no. Ina! Si Bebe. Bebe! Ina! Mara to na di Bebe. Uda na, Bi. Patanaon tayo. Okay na. Okay na yan. Hindi man ito totoo magnamit. Okay na. So yan na po mga kabikulana at kakainin namin yung niluto niya. Yes. Lugaw, masasabi ko champurado eh. Champurado. So sana si Bunso? Siyempre, Tas- papartneran oo. namin ng santol. Santol. So syempre, yung asin niya, merong sili, di ba? Di ko kaya Hindi kumain namin ng alam sili. kung ano yung lasa ng may santol tapos lugaw. Grabe. Try lang namin. Grabe naman itong nangyayari. Asa na si Ina? Si Ina dyan. So yan, anuin ko lang muna yung sili kasi di pa na. Durugin ba? Ina! O marinay ka na lang. Digdi ka na. Hindi ka lang. Digdi ka sa tahaw, digdi ka. Ikaw, baby. Baby. Ipifeeding namin si Ina. Charot. So, sabi ni Tin, pwede na daw siya magpa-feeding. Try mo yung Ina. Tikman mo. Yep. Ano, tita? Yero. Lugaw. So, favorite ko talaga yung lugaw. Kahit pag pumupunta ako ng ano yan, ang tawag dyan, mga kainan, lugaw talaga yung gusto ko. Kasi hindi talaga siya nakakasawa. Bubuo pa yung pamintang nalagay ko. Okay lang. Mas okay ngayon para yung kumakain, hindi naiinis. Ba't naman? Kasi mabibitin. Ba't mabibitin? Di ba may iba kasi ayaw ng paminta. Ah. So, Ito, ayun. inaalis? Ano ba? Tsaka may iba na nabibitin kapag marami yung paminta.
Lalo na kapag durog. Sarap talaga pag may margarine. Tsaka maano kasi to, malagkit. So mga kabikulano, subuan ko kayo. Airplane! Tapos may ano, may sangkot. Ano kayo? May sombe, sample. Try mo. Hala. So yun, try nga natin. With sandol, oh my God. Ah! Ang asin! Talaga? So, try natin yung sandol. Isa din naman maasin. Oh! Parang hindi. Iyo. Siyempre. Pero okay siya. Hmm! Kasi nakawala yung ano. Parang na-balance niya yung asim tsaka yung ano, yung Anghang. hindi. Ano? Askad? Nagpipirikit ako sa alsong. Di marang mo. So yan, Kuya Noli, Kuya Gacho, ikakain na lang po namin kayo. Huwag na nga ng santol, ito na lang. Hindi bagay. Hindi. Ngayon lang talaga ako naka-encounter ng ano, lugaw na nilagyan ng margarine. Pero pwede naman talaga siya, pero ngayon ko lang na ano, nalaman sa kanya. Tikman. Ay, dito. Mainit pa? Iba man ang alam ko. Tanta. Ano, inalot mo na iyan. Pero dahil pa siya ginggisa. Tapos, magisa ka na sa nakibawang, kibawang. Saka mo na sa naihalo. Yun nga po. Ito? Ayun, ganyan bumi. Maringan ito ano, di ba yung margarine sweet? Oo. Nag-ano siya? Nagbagay din. Masarap baga. Kahit ano naman ata pwede. Basta margarine, di ba? Oo. So mga kabikulano, hindi na nga po namin nalagyan ng itlog. Kasi natakot akong kumuha doon sa ano ni Papa. Kasi pinapalimliman yun eh. Ano ba sa pinapailumluman? Basta yung pinapailumluman para maging sisiw yung itlog. So bilang kasi yun ni Papa. Kaya pala bilang. Lagot tayo mamaya pag uwi. Masarap naman siya kahit walang Hindi, dapat itlog. ano na lang, Simple lang. Sabihin mo pa, kain ka na dyan, may merienda ka. Tapos kinain niya. Tapos nung pag ano, pa pala, yung kinain mo pala yung ano, Yung itlog mo dyan. yung itlog mo dyan. Hindi na siya nun magagalit kasi kinain niya na. Busog pa siya. Picnic ba naman? Grabe, iba talaga ang lugaw. Maglulugaw ako. Pa-feeding. Lugaw ni Kano. Charot. Ay, oo. Lugaw Kano. ni Kano. Kano. Astig! Astig. Pero, para sa akin, ano, medyo bumagay naman yung santol ng konti. Kasi may anghang. Hindi, yung ano lang. Nung wala.
Doon nga, meron pa talaga ako hindi pa natitikman. Yung ano yun, yung champurado with tuyo. Nawiwirduhan ako pag naririnig ko yun. Parang, hindi ko pa kasi natitikman. Parang, ang weird lang. Champurado na may tuyo. Ano kaya lasa nun? So, sa susunod, try natin. So, mga kabikola na, sabihin niyo sa akin kung anong lasa nun. Kasi hindi ko pa natitikman. Hindi ko pa natatry. Sabi ko sa'yo Tsaka parang ayoko i-try. Gali ni Pipi yung bawang. Ano yung luya, be? Oo, talaga, sulat na kinakain niya, tinatanggal niya yung luya, bawang, sibuyas. Ayaw niya. Dapat pala Kaya pag nagtutorta ako dati ng gulay, kasi yung lubi-lubi. Anong Tagalog yung lubi-lubi? Ay, basta lubi-lubi. Yung lubi-lubi, nagtutorta kami noon dati ni Papa. Kahit, si Papa, tinutorta niya yun. Tas Tinutorta kami- yun? Oo. Bakit di ko alam? Hindi, parang ganun, ano talaga, kasi pa experiment lang ganun. Pero masarap. Tinutorta namin yung lubi-lubi kasi hindi kami kumakain nun na, I mean, kumakain sila pero ako kasi hindi Pero ako yung kumakain. lubi-lubi, be, Ano? inano mo, parang pinaggunit-gunit mo? Giniris ko, in-slice. Nang maliliit lang. Tapos parang pino siya. Tapos saka mo lalagyan ng harina, ganon. Kasi mga kabikulana, parang nagsawa kami noon sa ginatang lubi-lubi. Bibi ko Kaya, maubos yan. ang nangyari, Oo, ginawa basta namin ng twist. kakatapon. Ginawa namin ng twist, tinorta namin yung lubi-lubi kasi Wala na. prinito siya, so mas pwede siyang kainin ni Bunso. Kasi hindi si Bunso kumakain ng ginataan nun. Tapos, pag gumagawa ko nun, yung bawang, tsaka si Bus, talagang pinipino kung hindi niya mahalata. Pinipino ko yon. Tapos, pag nagluluto ako noon, hindi ko siya pinapapanood, pinapaalis ko siya. Sabi ko doon, maglaro ka doon kasi makikita niyang lalagyan ko ng sibuyas tsaka bawang. So, yun, para kumain siya, talagang pinipino ko na hindi mahalata yung bawang tsaka sibuyas. Kasi gulay yun eh, kailangan niya kumain ng gulay. Tsaka dati talaga iniwasan ko din yung lubi-lubi. Kasi may nagsabi sa akin na pampaina daw yun sa dugo. Sabi lang naman.